Welcome back ulit mga idol at heto na naman tayo sa mga biglaang adventure natin. Mga adventure na di inaasahan. Tara at samahan nyo kami uli ni Bro JR TV na balikan ang Barangay Takadang sa Kibungan, Benguet at daanan ang pinakamahirap na ruta patungo dito. Ito ang Amelongan Cayapa Road na sakop naman ng Bacon, Benguet. Pasado alas 8 na ng umaga nang marating namin ni Bro JR ang Sudipin, La Union, kung saan ang point of entry namin ay Baya Alilim, Ilocos Sur. Di na bago sa amin ang daan na to dahil pangalawang beses na namin ang gagawing pagdaan dito. Ano nga ba ang mga pagbabago 2 months ago nang huling pumunta kami dito? Mas gumanda ba ang daan o mas sumirap dahil sa mga sunod-sunod na pananalasa ng mga nagdaang bagyo? Tara at simulan na natin ang video na ito. Tara, let's! Ang oras natin ay 8:15 AM, no? Kagabi lang namin na pag-usapan ni Bro JR yung plano namin na actually walang kaplano-plano talaga eh. Kagabi lang namin na napagdesisyonan na biglang mag backdoor ride. So mas maaga tayong dumating dito sa area na papasukan nating ruta. Pero namin syempre alilim pa rin. Subukan natin kung kakayanin na ba natin yung mabilis na biyahe papuntang Takadang. So ang makakasama natin sa ride na to syempre walang pinagbago, si Bro JR, Bro JR TV, no? Subscribe and support sa kanyang YouTube channel. O yun pa rin ang gamit niya, yung kanyang MMC 150. Malakas yan, wala pang naging aberya yan sa lahat ng ride namin. Yung sa amin puro aberya na, pero yung sa kanya ganun pa rin. Kaya solid yan, check nyo yung mga review, panoorin nyo lahat ng mga adventure namin sa kanyang YouTube channel. Makikita ninyo kung paano yung performance ng motor na yan. In the future, pagka nakaluwag-luwag tayo, kukuha din tayo nyan, diba? Tara, samahan nyo kami sa panibagong trail adventure natin dito papuntang Takadang. Tapos magka-camping pa rin tayo doon, diba? Okay, let's go! Wala ka bro, para hindi masyado maingay yung motor ko. Oh, ito na. Dito tayo liligo sa lugar na ito. Niliguan natin ay muli papasok tayo dito pa kanan, at ang tutumbukin nating municipality o sunod na bayan ay ang bayan ng Alilim, Ilocos Sur. Itong part na to, part pa rin ng Sudip, part pa rin to ng Sudipin mga idol. Barangay Ipet, Sudipin, La Union. Bago tong daan na to. Sa mga nakapanood na nung unang backdoor adventure namin dito, kompleto kami nun, yung Team Braveheart. Kasama namin si Francie Adventure, si Denby, si Tatay Fred, tsaka si Bro JR TV, at syempre ako, First Next, diba? Ito rin yung naging ruta namin. Pero sa adventure namin yun, around 12 or past 12 noon na kami nakapasok dito sa ruta na ito. Kaya hindi naman sa in-underestimate namin yung lugar, pero nagmula pa kami sa iba't ibang lugar na makakasama ko. Si Kuya Denby sa Bulacan, si Francie Adventure sa Pampanga, ako sa Zambales, at sila Tatay Fred at Bro JR TV ay galing pa ng Labrador, Pangasinan. Hindi kami pare-parehas ng lugar na pinagmulan, kaya yung oras ng pagpasok namin dito talagang hindi namin masasabi nung time na yon. Dito ngayon, dahil kami ni Bro JR ay halos magkalapit lang ng lugar, kaya napagdesisyonan namin na pumunta na mas maaga rito. Actually, hindi naman talaga planado yung ride namin ito ngayon. Dapat to sa 31, October 31, pero ngayon ay October
October 25, 2025. So kagabi, nagkakausap tungkol sa ride sa 31, pero hindi pa ako sure sa amin, sa schedule namin ni Bro JR, kasi madalas kami talaga yung magkasama. Kaya naman lagi nag-a-adjust yung mga kasama namin sa team pagdating sa schedule ko, no? Kaya sabi ko sa kanila, mas maganda na kung wala pa rin talaga ako, kasi hindi talaga sure eh. Although sa kalendaryo naka-schedule na siya na off duty ako, pero dahil magka-holiday yun, mag-uundas, baka mag-full alert kami sa istasyon. Kaya hindi ko masasabi na 100% na makakasama ako. Ganun din si Bro JR. Desisyonan niya na nung nagsabi ako kahapon sa kanya na gusto niya, magtakadang na kami ngayon kasi medyo mahaba-haba yung off ko hanggang 29 ay 20 hanggang 28 yung off ko. So may remaining na 3 araw pa ako para sumabak sa adventure. Kaya kahapon habang nag-e-edit ako nung motocamping namin ni Bro JR sa Daang Katutubo, hindi ako makapag-concentrate talaga. Parang hinahanap talaga ng katawan ko yung adventure mag-motocamping or mag-backdoor. Sabi ko nga, kaya napachat ako sa kanya kung gusto ba ni Bro JR na magtakadang kami ngayon, diba? Kasi kahapon sabi ko sa kanya, bro, gusto mo ba na magtakadang? Pero mga late na rin siya nakapag-reply eh, mga around 8 PM ganyan. Sabi niya, syempre budget agad kasi gawa nga ng tight, parehas tight naman talaga ang budget namin pag ni Bro JR eh. Kaya nga mas nagkakasundo kami niyan pag talagang walang wala pero gusto namin mag-camping. Nagka-camping lang kami sa malapit sa amin, sa lubong kami. Tapos kung ano lang talaga yung meron na pagkain, hindi naman kami maselan pagdating sa pagkain eh. Yung sapat lang talaga na makain, masarap na, lalo pag nasa camping ka, alam naman natin yan, lalo na sa mga nagka-camping. Kung ano yung meron na pagkain, yun lang yung inaano natin, masaya na tayo at masarap na. Welcome to Barangay Old Central, Sugiben, La Union. Yan tayo sa Sugiben ulit. Barangay Old Central, diba? Yun nga, balik tayo sa pinag-uusapan natin. So biglaan lang talaga yung lakad namin ngayong ito, hindi pinaplano, diba? Sabi nga, mas natutuloy pa yung mga biglaang lakad kaysa sa planadong lakad, diba? So malagay ko itong magiging adventure namin is magiging exciting to kasi biglaan nga, pero sana naman walang maging aberya. Medyo basa yung lupa. Tama yung sinabi nung pinagpagawan kong ng brake shoe kanina, kasi kanina nagpagawa ko ng brake shoe na may parte ng bawang. Oo, magawa ko ng brake shoe doon, pinapalitan ko yung brake shoe ko sa likod kasi hindi na kumakapit. Bukas pag uwi namin, puro pababa na yung namin, hindi pwede sabi ni kuya kanina nung mekaniko, ulan daw dito kahapon. Pero sana naman pagdating namin doon sa mga ahonin, tuyo naman na sana. Ayan. Dito na magpula yung akyatan na matindi. Tuloy-tuloy at harap ko ng tigil. Nagpapakita ko sa inyo ngayon kasi may tweet camera na tayo. Dati talaga naglalaro lang yung ko rito. Cambio ko sa Primera at Segunda. Subukan natin. Kaya natin. 4 AM at pinasok na natin itong Amilongan, kaya parang ito yung
Oo, diba? Aminongan, kaya maro. Medyo, ano lang, tuyat, kasi talagang napaka, ano, lumot na nung daan. Grabe, talagang. Medyo, nakakabahan ka pa rin talaga. Tanglasan saan. Ganyan yan, no? Grabe. Pakiramdam ko, bago lang ako kumaan sa lugar na to. Diba? Talagang sekanong ka pa rin. Tulad yan, no? Nakaliyan, napakadulas ng lungkot na yan. Hindi ka kayo magkamali dyan. Dulas ka na naman talaga. Talagang na indication na lakas ng ulan dito kagabi. Eto, masapit ba? Nakalamot, kasi baka bigla ng dumulan. Bagay na ayaw ko mangyari. Kasi ang hirap magsano rito. Ang hirap mag-retrieve. Grabe rin tarik. Bago. Hihira kasi maarawan eh. Kaya nagkakaroon ng lumot yung kalsada. Eh yun o. Grabe murot pa. Woo! Yung galgada na. Oh! Grabe. Parang naninibago ah. Wala ka bro. Ako. Grabe. Ano masasabi ko? Grabe pa rin ang tarik. O, naaalala ko tuloy yung ano namin, dadaanan namin na rough road. Na lang, tumingala ka dito eh. Hindi pwede tatarang kadahin ng primera. Di baka umangat yung kakabang ko. Yun o, grabe tarik yan o. Yung bada. Ngayon mo ng tigil na akyatan. Pero masarap sa pakiramdam. Diba? Diba yan o? Bas niya. Tumutulas hindi po ranggo. Gawa ng lumot. Kaya kailangan iwasan yung lumot. Kasi hindi basahin sa akin yan.
Yung lumot na yan. Bakit na bagay? Mag-ingat. Maganda na naaarawan yung kalsada. Hindi nawawala yung lumot, namamatay. Dahil na ni Bro JR. Oh. Iba yung level up na skills talaga niya. Parang chainsaw na yung tunog ng makina ko. Saka nandun boot ko po. Kailan ba matatapos ulit ko? Okay lang sana wala yung lumot eh. Nalungot ako, nagkakaroon ng kaba. Diba? Sa lumot ako kinakabahan eh. Ha? Sa lumot. Oo nga, may green eh. Oo. Wala ka bro, bakit ganda na lang yan eh. Dito kami nag-stop over dati oh. Meeting tayan. Baka part na ba ng bakon kung puro akyati na to yung natatanaw na matalim na bundok kanina tulis yung ibabaw. Sorry na to eh. Ito ano natin, ruta natin, ito yung pinakatuktok or pinaka-ridge kasi bangin na magkabilaan eh. Tanaw mo na yung magkabilaang ano side, diba? Medyo malamig na rin yung pakiramdam ko dito, yung klima. Talagang nakakatakot dito pag pababa. Hindi puro pleno ang gagawin mo rito. Alam kung ganyan yung estado ng ng kalsada, bumulumot, dulas, nakaabuti mo rito. Eh kung hindi ka naman magpepreso, eh bubulusok ka pababa. Diba? Kahit sabihin mo mag-neutral ka rin to eh. Yung tarik pa lang eh. Ito dito kahit paano naaarawan na yung kalsada. Kasi tok-tok na to eh. Kaya okay pa. Araw pala ng Sabado ngayon, kaya wala kami nakikita mga bata na naglalakad sa tapat ko.
Welcome, City Bilig. Bakon Benguet. Merit na sa pinagtawa nila. Ito na yun. Kadsyamoy Elementary School, Sitio Bilig, Kayapa, Bakon Benguet. So barangay Kayapa itong lugar na to. Yes, ito na yung ano, akyat baba na park. Morning po. Oh, diba? Mahanga-hanga. Napakaganda. Nakamakakita yan, di ba, oh? Parang Toblerone yung shape ng mga bundok. Oh, may kotse. Ano yun? Ha? Okay. Ganda-ganda dito. Wala tapos yung ano, ibang parte na sa semento nila dito. Tapos mapuputol na naman. Prada. Ano? Flash flood area. So, huwag basta tumawid sa part na to. Gando. Diba? Pero maliligo ka sa ganyan. Pag dalawang isip siya. Dahil flash flood area pala yun. Maganda yung lugar. Kaso nangunguha. May tubig oh. Hindi natin maangat tayong tubig ang gandan. Yung mga bagay na hindi namin nakita no, kasi napakakapal ng habog. Grabe! Masatandaan ko yung daan na hindi ako maliligaw. Pero hindi ko matandaan yung ganito katarik. Parang bago lang ako nakadaan
Naninibago ako sa tarik. Parang ganun eh. Natatandaan ko yung direksyon ng daan. Pero yung klase ng terrain, nakalimutan ko na. Tayo ng konti. Ito ba sa pwede tuturesan dito? Dudulas na. Sobrang tarik. Dudulas lang yung gulong mo. Hindi nakakatakot eh na klase ng kalsada. Yung hindi hindi hugatan ng ulan. Ibaling muna ng ulan ng malakas eh. Kasi yung putik nahuhugasan. Morning po. Yung hindi namin nakita nung time na yun, no? Yan. Nalaw-lawa. Sikat yung sumunod. Saka sa detin. Yan. Yung mas clear natin nakita yung ano dito, paligid. Kasi walang hamog. Unlike yung huling trip na talaga natin. Grabe yung hamog nun. Ayun o, napakaganda ng bundok nun o. Sa parte yung kaliwa natin. Problema. Anong mapipili ka? Tumama ka? Nangalay. Nangalay ka? Wow! Ang ganda! Munti pala sa baba. Mga kabayan. Ito yung ano dati oh. Kasi medyo ano nila yung ano rito. Yung ampaw sa ilalim. Malapit na tayo sa Pine Forest. Pag narating na natin yung Pine Forest, sabihin mo na tayo kung may pagkangat. Saan?
Wow! Gusto ba ka lang sa gilid eh, kaya hindi masyado makita pero napakaganda. Kahit glimpse lang yung nakikita natin kung ano, kahit yung kay Forest oh, parang mag-camping dyan. Woo! Lamig! Yung ano, amoy ng pine tree. Pine Forest! Here we go again! Diba? Welcome! To Pine... There you go. Pag nalaglag ka dyan, sana kayanin ng mga baging ng sayote. Kaya kailangan mag-ingat. Hello bro. Ba't yan? Nakakatakot eh. Alam niyo kung bakit? Sabi. Ito na, mag-start yung challenge. Sige, umaraw ka pa. Please, umaraw pa. Grabe. Grabe yung dumaan na bagyo siguro dito. Pagbagsakan yung mga waterline nila. Dahan-dahan, basta sigurado. Hindi natin kailangan magmadali. O, primera lang, primera. Maaga pa naman, it's already 9:50 AM. Ako nakapag zero ng aking speedometer. Sayang, para matanda ko kung gaano kalayo yung namin biyahe sana. Madulas to, kaya kailangan dahan-dahan.
Tapos pag ganito may mga tubig o bata, maganda na idaan mo na lang para kahit pa paano maugasan yung gulong. SMR. Lagay ko, ito na yung tuloy-tuloy na akyatan. Ayun na yung komentado. Hindi natin kailangan magpadali sa part na to. Mapipit yung kalsada. Yun o, i-slide yung ulihan natin. Grabing marik! Woo! Grabe! Take natin yung paligid. Wow, picture! Ahon pa tayo. Isa na yun. Dito na magsisimula. Grabe. Napakabango ng pine trees. Woo! Dito pa lang oh, solve na yung mata natin. Diba? Makikita niyo yan. Last time na dumaan kami dito na kami halos inabutan ng ulan noon eh. May mga talim sila na iba't ibang klase ng gulay. Polyo dito sa may bandang kanan kanina. O dito, hindi rice terraces. Ang ano nila dito, vegetable terraces. Kaya makiraan.
Madulas. Ba tayong putik? Hindi ko makapit yung gulong. Dumudulas lang. Kaya dapat alalay lang yung preno. Wala lang alam kung tama pa tong tinutungtun namin. Kaya kami naligaw. Yun. Yung mga tao dito, wala sa kanilang mga bye-bye pag-araw, no? Sobrang busy sila sa pananim nila. Napakasisipag talaga ng mga tao dito. Malaki na ng cabbage, yo. Yeah. Arale bro, medyo nagkamali yun. Namulikat yung balakang ko. Namulikat. Yun. Ang target natin. Dapat walang semplang. Sa ruta natin ito. Grabe. Masakit na. Ganun pa rin, kailangan pa rin ng ano rito, dinding buwelo. Ganun pa rin eh. Ha? Kailangan eh. Ayan o. Dali. Madulas. Ito na yun.
Madulas. Sino magsisimula? Kaya konti. Naalala ko yung ano, tubig, di ba malaglag eh. Ayun ba? Ito na yun. Ganito lang yung daan, okay eh. Kaya konti. Ano ah? Woo! Grabe, kaya konti. Lapit na tayo. Salamat Lord. Mirupong lang pa kami. Meron pa. Yung ano na lang. Yan yung part na yan. Yun na yun oh. Oh, yung part na yan. Tapos yung isang pag ganyan. Yung pag ano natin oh. Saka yung malalaking bato doon. Yun na yun. Wala na yung hangin coffin dito, bumagsak na. Yun doon, no? Oh. Ito na. Kaya may tutrut. Itong part na to, ganda may talagang nahirapan nun. Bukod sa sobrang tarik at dulas, gawa ng basa yung daan, inabot na rin kami ng gabi nun.
Pero ngayon, already 10:22 AM. So, hanggang natin. Na. Woo! Thank you, Lord. Ah. Ah. Ito ba isa? Grabe! Magkasa bro! Ha? Magkasa? Oo. Tuyo na yung tubig oh. Paano? Ha? Anong ka mo? Magkasa? Oo nga, yun doon tayo na ano eh. Meron pa! Yun na lang, doon sa may pinagkampingan. Oo. Alright, tuloy natin. Laki ng pinagbago ng performance ng motor natin. Laking tulong yung pagpapalit natin ng sprocket tsaka ng gulong. Then extra power sa ating muffler. Dahil sa pinaka-ayoko, downhill na loose gravel. Dahil ang downhill na loose gravel ay takaw aksidente, takaw semplang. Ah. Ito yung pinaghalong putik tsaka malalaking bato.
Ah! Ngayon, yung bahay kung saan kami nag-camping. Dito na naman tayo sa bato na to. Madulak yung bato. Itong bato na to. Dali. Lubigat. Ang bait mo to talaga. Manidot yan, no? One, two, subukan ko sa tiyan, bro. sige, sige. Para may biga. Paalalay ako, ha. Sa liwa ka. Oh. Kaso may malaking bato. Sige. One, two, three. One, two. One, two, three. One, two, three. Ito, palagay ko diretso na to. 1, 2, 3. Ay! Bro, palalay. 1, 2, 3. Opya. Wah. Grabe. Itong part talaga na to yung nagpapahirap sa amin. Nagpahirap sa amin noon hanggang ngayon. Oh. Natin si Bro JR. Oh. Napakasolid talaga ng FMC. Grabe. Effortless.
Nabitin ako. Hiningal ako. Sige lang. Kaya naman. Ano na? Grabe. Ayun, pupundo na naman yung ulap. Naghahamog na. Naghahamog na. Ay. Ay. One down. May semplang na tayo, isa. Dulas. Angat natin dyan, bro. Pangat ako dyan. 1, 2, 3. Ayun yung habog. Oh, buti. Balik itong mga ito, malaking tulong yan sa pag mas okay ata dito sa kabila, no? Grabe. Hiningal na ako. Grabe, oh. Sabog na, bro. Kaya nga. Kaya lang konti. Huwag yung tipitilin yung klak. Oh, sakto yan. Nanggal na naman yung salamin. Kaya muna ako, hiningal ako. Iba yung dalawa, no? Iba yung dalawa sa marami. Oh. Grabe. Dito at sa ditong part talaga mahirap. Yun na. Mga dito to pagka nakuha na to. kami. Sasakyan mo. Sakyan ko. Paalala ako, bro. Suot ko ulit yung helmet. Kaya ba? Di ba mataas? Pag nandiyan na sa kanal, no? Dali, bro. Lipat ako sa kabila. Sa kabila ka Okay. umalalay, bro. Okay. Para saliwa yung ano natin. Tulak natin. Sige. Dali. Ang 20 lang. Ito na sa may ano. Okay. Dali.
Ah. Ah. Woo. Dandan lang ko, kasi dandan lang yung ano niya. Oo. Pag nakuha mo na, angat yung ano. Sige. Dito sa kanan ka bro, para makabig mo.
Grabe! Sobrang pagod! Sobrang hirap! Pero itong part na to, malalaki talaga ang bato dito. Medyo naayos na. Na-compact. Saradong primero tayo. Lapit na! Konti na lang! Konti na lang, bro! Eto na! Ang pinakahihintay ng lahat! Woo! 11:25! Ayun na! Let's go! Yee! At exactly 11:25 a.m. Woo! Alright! Mas maaga namin narating! Woo! Success! Ang Baya Alilim! Bakon! Alright! Nagawa natin! Woo! Alright! Maaga kami. So, tingnan natin. Saan ba yan? Diretso na kami! Sa video na ito ay natunghayan nyo ang sitwasyon ng daan patungo sa Takadang, Kibungan, Benguet, Baya Alilim, Ilocos Sur, kaya pa Bakon, Benguet. Pero hindi pa din dito nagtatapos ang ating adventure. After ang matagumpay na pagtagos natin sa mahirap na ruta na ito, ay dediretso naman tayo patungo sa pangatlong mighty gate ng Takadang. Doon ay magro-moto camping tayo sa ibabaw ng biniyak na bundok. Kaya, abangan!